Hmm. Hmm. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Naspak Amanin George. Siling Iloco. Unang subo para sa inyo. Okra. Mas gimas siya. Malunggay. Kasarap niya. Ay na po, Diyos ko po rin. Nagbango di patani. Bango-bango ng patani. Oh, ang palaya. Pinapa. Grabe, sarap. Sige.